Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Ang ganda ng suot mong t-shirt. Nakasulat po sa t-shirt ni Diego Bandido, dakila ang Diyos. Amen. Grabe! Nagbago na talaga si Diego. Dati ang mga t-shirt po niya, www.pornhub.com. Alam mo, ang ganda ng t-shirt mo, Jegs. Dakila ang Diyos. Kitang-kita ko siya pagkapasok ko pa lang. Tapos ngayon, parang talagang sumisigaw ang ang mga letters. Meron ka bang gustong pasalamatan sa t-shirt na yan? Of course. Pinagawa mo to? Worship generation to Worship Ayan, generation. salamat. Worship generation. Baka naman. Ayan. So, worship generation shirt. Alam mo kasi, bakit gusto kong i-highlight yung nakasulat? Bukod sa talaga namang dakila ang Diyos. Yes. Alam mo, unexpectedly this morning, ngayong umagang ito, pinaramdam talaga sa akin yung linyang yan na dakila ang Diyos. Meron lang ako i-share. Gagkwento ko lang talaga na minsan, Guys, bihira mag-share si Oo, Nicole. correct. Alam first nyo, time to, first makinig time tayo. in my 21 years in the industry. So please listen. Charas. Ngayon lang po ako magbabahagi ng buhay ko. Samantalang minsan yung asawa ko sasabihin niya sa akin, ba't mo na naman pinost yan? Kulang na lang utot mo i-post mo. Sabi ko, alam mo kung utot ko violet, pinost ko siya. Kung ang utot ko pink, na-post ko na din siya. Anyways, meron akong na-receive na unexpected blessing this morning. Wow. Dahil nga dakila ang Diyos. It's really unexpected. And alam mo yung mga times na minsan nagko-question ka or nagtatanong ka or meron kang kailangan tapos may ibibigay ba, parang ganyan. So ang eksena, okay, so pumunta ako sa office ng main office, head office ng AXA Philippines sa GT Tower kanina umaga. Kinaladkad ako ng dalawang financial advisor na si Mike Soriano at si Grace Soriano. Nagpakaladkad ako, bakit? Sabi nila may libreng pagkain. Miss Emmy, Nicole, may libreng pagkain, punta ka. Ako naman punta, 'di ba? So sabi nila sa akin na punta ka, meron lang kaming i-discuss ganyan. And sakto naman yung schedule ko ngayong morning is generally free. So pumunta ako doon, not knowing what to expect, kundi yung libreng pagkain. So alam nyo na kung bakit kami nakaka-attend ni Diego Bandido. Pag sinabi mong libre mo at libre ang pagkain. Nakakaloka. So di dumating kami doon sa office, ganyan. Tapos may mga hinintay na some other people. So nung dumating yung head of marketing, yung boss, saka na ni-reveal sa akin kung ano yung ganap that day. So, well, of course, yung mga detalye of what product it is, yung mga ganyan, itanong nyo po sa inyong AXA Financial Advisor. Basta sa madaling salita, there was, alam mo naman ako, ang ulam ko nga kahapon, limot ko na. So, meron akong kinuha na policy years ago. I think 2014. So, syempre, kung yung ulam ko nga kahapon, limot ko na. Malamang, pati yung policy na nakuha ko long ago. Tama. So, itong policy na ito, Life Basics daw yung tawag. Ang rason kung ba't ko kinuha, ganito.
natatandaan ko pa to sabi ko, ano ba yung pwede kong kunin na pagdating ng panahon na mag-retire ako, hindi ako hihingi ng pang-manicure sa anak ko. Diba? Yun yung para bang, kasi ang arte ko, Jegs yung parang hindi ko hihingin sa kanya yung panghila ng noo ko. hindi ko hihingin sa anak ko kasi ayoko Which, maging yun naman dapat. correct. Diba? Ayoko maging cargo niya ako. Ayoko talaga. Lalo na ako sa mga kaartehan ko. Gusto ko afford ko yung kaartehan ko. Tsaka yun naman talaga. Hayaan muna natin sila i-build yung family nila. Yes, And then ganon. pag may extra, that's why the time. not, 'di ba? Kasi what if madamot yung mister niya or yung misis niya, 'di ba? And yun naman talaga yung kailangan nilang i-build. So that was my intention. Tapos nakalimutan ko na siya. Yung pala, yung policy na yun, parang in-explain sa akin before. Pasensya na po talaga. Sorry na Grace, hindi ko talaga matandaan. Ako pa ba? Ang dami ko nakikilala, ang dami ko nakikita. Parang meron siya palang sinabi sa akin maturity, noon, hindi maturity na parang rider ang tawag, na pag nagkaroon ka ng critical illness, meron ka marireceive na lump sum amount. Ay. Hindi ko yun alam, nakalimutan ko na. So kanina, nagulat ako, sabi niya, kasi nagkaroon ako ng critical illness last year. Ano yung mga critical illness? Cancer. Aha. So nagkaroon ako ng thyroid cancer. Nagkaroon ng operation. Nagkaroon ng operation, ganyan. So, without me knowing, kasi para sure lang din, ganyan, may mga pinaprocess pala siya, may mga sinasubmit na mga requirements, ganyan, to ensure, kasi binalikan niya yung policy, yun nga, merong critical illness rider. Nagka-critical illness ako. In other words, sa madaling salita, kasi again, yung mga ganitong klaseng pag-explain at kwento ay makukuha nyo lang sa inyong mga financial advisor, no? Nakuha ko yung lump sum amount. Wow. Binigay sa akin kanina. Sabi ko sa'yo, may mga video yung mga taga-AXA. Nung binalikan ko, sabi ko, ay, alakas maka-beauty ka na. Oh my God, I did not expect this! Kasi hindi ko talaga siya in-expect. Tapos, ang galing, kasi talaga namang dakila ang Diyos. Yes. Hindi ko talaga siya in-expect. Who would have thought? Of course, hindi ako nagte-thank you na nagkaroon ako ng cancer, no? Pero, at least this is also one of those instances sometimes that you doubt bakit kami kinukuha ang policy o kaya nag-work ba talaga yung mga ganitong klaseng mga insurance? Totoo ba talagang may nakukuhang lump sum? Kaya nga sabi ko kanina, naku, i-share ko to sa radio kasi meron kasi pala talagang nakukuhang lump sum amount. Noon kasi, to be honest, tanong ko yan totoo ba yun? Meron ba talaga? Ganyan. Never did I ever naisip na magkakaroon ako ng critical illness kasi hanggang ano lang ako buni-an natadhad. So for Diba? sure kinuha mo tong dahil wala lang, total nandiyan na siya. Nandiyan na siya. Tapos sinabi, may rider just in case mag-critical illness. Ako parang... wala sa isip natin yun. Kasi wala sa family history namin na may cancer Or kung ano man, parang feeling ko, yun nga. So parang suntok sa buwan yung rider na yan. Oo. Hindi ko na nga matandaan yung rider Kasi nga, ulam ko nga kanina, limot ko na. 'Di ba? Tapos, I actually received the lump sum amount. Wow. Lump sum amount. Pero syempre, hindi ko sasabihin kung magkano kasi baka utangan niya ako. Charot! Basta ilagay na natin paldo sa Nicole ngayon. Hindi, sa madaling salita, it's really an unexpected blessing. Yeah. Hindi ko siya in-expect. So talagang pinakamasarap pala yung gano'n na sometimes may mga pinagdarasal ka na feeling mo hindi pinakikinggan. Pero ito yung mga instances na hindi mo to pinagdasal pero ibinigay sa'yo. Correct. Kasi yun yung sinasabi natin dito na our life is always a puzzle So, hindi natin alam. Ngayon nga, nakita mo na yung other piece ng puzzle na kaya hindi pala. wala kang plano na ma-claim talaga yan kasi wala. Suntok sa buwan talaga yung rider na yan. At saka lagi naman tayong ganon. Hindi naman siguro mangyayari sa atin yan Hindi naman natin alam yung future. Lagi tayong ganon. Yes, oo. Diba? Tas yung pala, meron palang dahilan kung bakit. Kaya nga, dakilaan Diyos siya talaga yung nag-a-align sa mga bagay-bagay. Yes, true lalo. He provides, di ba? Correct. Alam niyo yung kung nasa heart natin, kung ano makakabuti sa atin. At kung ano ang kailangan natin. Di ba sabi mo nung New Year, Lord,
Maglambing naman ako sa'yo. So, ito yung lambing ni Lord Sabi sa'yo, ko, diba? Lord, baka namang may lambing naman ako dyan. And I think hindi siya coincidence na nga yung experience mo and then ito naman yung suot ko Ngayon ngayon. yung suot mong t-shirt kasi iniisip ko, paano Actually, ko ba... iba yung susuotin ko kanina. Talaga? Iba yung na-prepare ni Let. Sabi ko, ay, ito parang gusto kong suotin to. So, yun. Kasi kanina pa, iniisip ko, paano ko kaya, how do I open it up? Ganyan, iniisip ko kung paano gagawin sa ere. Kitang-kita ko sa t-shirt, dakila ang Diyos. And that's really, again, a reminder for all of us. At lahat tayo may mga kanya-kanyang kwento tungkol dyan. Na iba-ibang mga experiences kung bakit masasabi natin na dakila ang Diyos. Ang galing talaga, Jegs. Hindi ko talaga siya in-expect. Grabe, umiyak talaga ako kanina. Alam mo naman ako, ang babaw lang ng luha ko. Ayan. Pero gusto ko lang ding i-shoutout, of course, ang kanilang marketing team. Si Sir Nandy Villar. Hi! Hello po. Ang Chief Marketing Officer. Hello also to Miss Eileen Puerto, ang Claims Senior Manager. Si Say Nieves, ang Senior Marketing and Communications Manager. Gerard Balao, ang Zone Director. Ria Kiat, Agency Development Manager. And Jerry Felarca, Life Claims Officer. And again, shout out to sa aking mga good friends and financial advisors, Mike and Grace Soriano. Ayan. Hello So, sa inyo. Parang sakto lang din kanina sa Bible reading ko sa sa Book of Grabe, Joshua. nagbago na talaga si Diego. Hanggang ngayon, hindi pa rin talaga ako makapaniwala. Ang binabasa niya na Book of Joshua. O anong sabi sa Book of Joshua? Kasi doon parang matanda na si Joshua. So pinatawag niyo yung mga leaders ng mga ng mga tribes, ng mga elders. Ni-remind lang sila na wag kayong mawawala sa Panginoon kasi promise nito hindi kayo pababayaan. Once na may ginawa kayong hindi maganda, lumayo kayo sa kanya, may mangyayari ding hindi maganda sa inyo. So, it's clear na ikaw, you stand firm sa kabila ng mga lahat ng mga dumaan sa buhay ng isang Nicole Ayala. 'Di ba? May alam niyo po sa totoo, may mga palambing din talaga si Lord. So wag mong isipin na laging parang akin na lang. Ako actually always ko naman naisip, grabe ka Lord sa mga pagsubok, favorite mo ko. Parang katabi mo ko sa langit kasi parang eto na si Nicole Ayala, bigyan ng pagsubok, tadyakan ng pagsubok. Pagsubok na naman. Pero then again, may mga lambing naman siya eh. Bigla siya magbibigay ng pa-award, bigla siya magbibigay ng pa-lump-sum, di ba? Nakakatuwa lang. Kasi 'di ba, warrior ka, Gabriela yung pinanggalingan mo. Correct. So, tinitraining yung mga warrior para isabak talaga. O ngayon, nilalagyan ka na ng yung shield. Ayan, eto na, suot ko na yung shield. Unti-unti na binubo yung armor mo. Diba? Thank you. Pero alam mo, sa totoo, ito na naman ako, Jegs, na parang, deserve ko ba to? Actually, ganun talaga yung mararamdaman natin. Ng mga makasalanan? Oo. Kahit kung minsan di ba nakwento ko sa'yo yung pagkapasa ng ng kapatid ni Mrs. Oo, architecture. Pauwi ako, umiiyak ako. Kasi tanong mo rin, deserve ba ng family namin to? Sabi ko, grabe, sobra-sobra ka, Lord, na. Kasi naaalala mo yung pinagagawa mo ng mga kalokohan, tapos sa kabila alam mo, ang dami talaga kasi nating kalokohan, Diego. Kaya siguro ganito lagi yung nararamdaman natin na pag may blessing, Lord, deserve ko ba? Nakakaloka. Pero, ang galing. Dakila ang Diyos. Dakila ang Diyos. Maaring ang experience ko is different from yours, but of course, sure naman tayong lahat tayo merong experience kung paano naging dakila ang Diyos sa ating mga buhay. Tama. Meron yan, kailangan lang natin buksan yung mga mata natin. Correct. Minsan kasi mas tinitingnan natin yung mga blessings ng iba. Bakit parang siya lang yung binibless? Ganon. Si Lord kasi kung minsan pag nagbigay ng blessing, hindi grande. Wala mga pa-confetti eh. May time na talagang bubulating ka niya. Correct, may mga ganon. Actually, si Lord kasi, di ba parang gusto niya, di ba, creation, di ba, create niya yung world, di ba, pasabog naman yung world natin grabe yung natin, yung solar system, yung mga dagat, yung mga yamang dagat, di ba, pasabog siya So, ganun din siya pagbigay ng mga blessings and struggles. Pasabog din. Ayan, Ayaw niya ng mga ordinary lang. Gusto niya yung may mga kwento. Di ba? Tama. Na parang, okay, so, nangyari to sa'yo, kasi may mangyayari in the future na ganito, para maganda yung kwento. Kaya tingnan mo yung mga taong binibigyan niya ng yung mga masasama. Binibigyan niya ng magandang kwento. Yung mga ginamit niya, si Abraham Lasengo, si Moses, di ba, murderer. Ayan, sino pa? Si Paul. Babaero. Di ba?
Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That portion